We're on the way to dam at Ar-arampang, Balaoan, La Union. Kasama lang kadayuhan yun. Ano na? Ala, bakit nag-marok? Itim na. Easy. Ay, saan banda dito, Ben? Ay, sorry na. Hindi ko kasi alam ko saan banda. Magtanong na lang tayo dyan, oh. Malapit na ba? Asan sa La Roda? Opo. Kasi ba pangalan niya? Ala, Chris yata. Wait. Saan yung Rodali? Welcome to Ar-arampang. Roda, let's go! Wow! We're on the way to dam. Wow! Oh, nagsiksik! Nagsiksik! Ala, Garcia! Ito ginadama kadwa mo! Marusot mo lagi ito yung chicken nun! Besta bandog ako. Pipila sa mo, tapi magkakaroon niya mo laki. Ay apo, ay sure. Ako rin na bandogak. Nagsangat. Off-road na siya. Butang mana kasla dati monster. We're on the way nga. Oh my gosh. Bakit drop road na? Ang lang pangauman ay gaga. Muna ka nga road. Haki din. Basta patay pong to ah. Nagbastos. Basta may salam si Kargan. Manang oras si walking. Oh, siya, ang hot ko. Baka magnapangit. Sana all hinahabol. Kung Garci, wag ganyaaning Garci ah. Hay apo. Wag ganyan ay crying ang road ah. Lang. Oh. Watch out kung kunan mo. Pag na, Jamie Agaga. Saan ba kasi? Naka-live. Naka-live ka ro. Aray ko. Diyos ko. Nakakagod na eh.
Na-burn na yung mga fats ko, sis. Ah, Diyos ko. Ay. Pagod ka, te? My God! Good luck naman sa akin, be. Hello, bes, ang taas! Wait lang. Ano ni Roda, kasla syukot, kasla ermitan nyo. Wala na nagar si Gaga. Uy, ang ganda ha. Ang ganda ko. Pagod. Nagpapakain ng isda. Mabuto nga ka. Tumpaw ni Chris. Naglayag langon. Ano naglaing? Best kahit kog kas jay. Baka mas pakay siya. Ano nagbayag mat? Baka baka mabuwal. Tugo ka, tayo ka. Bas baka di na kaya. Ala! May Oh, sit down! nakata. Ano? Tugaw! Tugaw. Manang lumno. Dijadin ka na nga. Tulog. Oh my God, nakakapagod. Roda. Bes, uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, girls. Ay, mag-camera excited. Bye, Bes. Ano, tatamag na? Kuna, ang tanga! Wag nga, tumo man. Nalinay! Wow, sarap. Ang tayo ka ni JV. Dito si Roda. Hi! I-upload ko later. Saan? YouTube. Okay. Ito, itagkulat na ni Roda. Wag sa Facebook. YouTube talaga, be. Bes, ito tamagnan, Jersey. Ay, the butterfly na. Ayan na, be. Ito'y? Marang nagbaba ate. Sobrang taas ang mga dinadaanan namin. My gosh. Ay! Ano ba? Bye na. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.